Hello guys! For today's video, mag-install tayo ng tiles sa ating balcony mula sa paghahalo ng tiles adhesive, pagkakating ng tiles, pag-install hanggang sa matapos ito. Bago muna ang lahat, intro muna tayo. Ito yung baluster na ginawa ng mister ko. Ita-tiles natin ito. Ito yung 20 by 20 na tiles pang siding sa ating balcony. Ito ang ceramic tiles, so dapat natin ito ibabad sa tubig para kumapit talaga ang adhesive natin. Ito naman yung 60 by 60 na tiles, hinati ito sa tatlo. Ito yung top part niya dahil porcelain ang tiles na ito, no need na itong ibabad sa tubig. Ikakat na natin yung para sa ating siding. Dahil magaling tayo mag-cut ng tiles, so very easy lang sa akin ito. Few moments later. Kita nyo ang lakas umikot ng grinder, hati agad ang tiles. Oh my God! Wow! At pagkatapos nating itong makat lahat, ibabad natin ito sa tubig ng 10 to 15 minutes. Ang purpose nito guys, kung bakit natin ito ibabad sa tubig para hindi niya sipsipin ang semento ng ating halo, para hindi siya madaling matuyo. Ito naman, porcelain tiles, lilinis lang natin ito para matanggal ang alikabok. Next natin gagawin ay basain ang part na ating lalagyan ng tiles para maalis ang mga alikabok at mga dumi. Next is maghahalo tayo. Ito yung natirang adhesive na gamit ng mister ko. Bali, ABC yung gamit niyang adhesive. So, maghahalo na tayo guys. A few moments later. Ayun na nga guys, nahalo na natin lahat. Ilalagay na natin ito para maka-install na tayo sa tiles. I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. So after that, i-install na natin ang tiles. Oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at Tapos pukpukin ng kamay hanggang sa mag-level. Pupunasan naman natin ito para malinis ang gawa natin. Next is, ang sa siding naman ito, yung pinakamahirap. Pero easy lang sa akin ito. So, ito na guys, natapos na lahat ma-install. Lilinisin na natin ito para makita ang ganda ng ating trabaho. I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, cause she got a bad little waist.